malapit na po kaming matapos magbalot ng mga dragon fruit dito sa farm, no? Almost done na po. Yan, kasama ko po si Tatay Andres. So ngayon, nandito po tayo ngayon sa kanyang bahay kubo dahil kukuha tayo ng cutter. You know? So nandun po si Tatay Andres. Puntahan natin yan. Yan. So nandito po yung cutter. Yan o. Mamili tayo isa. O ito. So ito na lang yung kukunin natin. Dahil mag-snack kami. Sabay kaming mag-snack ng dragon fruit. So before that guys, bago tayo mag-snack ng dragon fruit, is ituturo ko muna kayo or pakita ko sa inyo yung natapos naming balutan na mga dragon fruit. Ayan o. Yung mga aso namin napaka-sosyal. Kita niyo yan. Huy! Bumaba ka dyan. Tingnan niyo. Nangisi. Nag-smile siya guys. Huy! Ali! Nag-smile. Smile be. Smile be. Smile be. Buguya gini. Smile siya. Smile na siya. Tingnan nyo. Yan ha. Smile ha. Tingnan nyo. Smile sa. Smile sa. Smile ka muna. Smile ha. Ganyan no? Sige, picture tayo. Tumingin ka dun no? Tumingin ka dun. Tingnan nyo guys. Smile siya guys. Yan, so ito yung isa dito. Si Inday. Inday. Yan, nakapsuplada ni Inday. Hindi magpalapit. So yan, punta na po tayo dun. Ipakita ko na po sa inyo yung mga dragon fruit na tapos na namin. Yan, sige. Smile. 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 Smile, uy. Yeah. Ang bait ng mga aso namin dito. Smile ka. Smile ba? You know, 3 po ito, o 4. Ayan, smile na siya guys. Smile, smile, smile. Smile ba? Up. Smile. Yan o. So ito yung isa. Yan, si Tangkag. So bali 4 sila. Yan. 4 po. Puro mga kulay brown yung aso namin dito sa farm. Yan o. Hello, mga kiatas mga aso namin. Yan, punta na po tayo dun. Pakita ko na sa inyo yung natapos namin ni Tatay Andres sa pagbabalot ng mga dragon fruit. So yung gamit namin guys is plastic lang no. Kasi nga, nag-order na ako sa amo ko ng net. Kasi yun po yung ginagamit sa Taiwan or dun sa ibang bansa. Net po yun. Kulay black. Tapos merong clip para sa mga dress na clip. Para easy na lang matanggal. Tapos easy din balot yung dragon fruit. Yan po yung isa sa mga kailangan ng dragon fruit kasi maraming ibon at saka maraming insekto. Ayan, so dito tayo magsimula. Patungo dun. Tapos puntahan natin si Tatay Andres. Yan, mag-harvest tayo para sa aming snack. Kasi nga, time check, 3:00 na po. So kailangan mag-snack kami. So yung snack na lang namin ni Tatay is yung dragon fruit na lang. Yung mga may kinakagat na ibon, no? Yung mga kinakagat ng ibon yung kukunin namin. Yun lang po, parang reject. Ayan, so dito tayo magsimula guys. Ayan. So yan no, kitang-kita nyo na tapos na po talaga namin mabalutan dito na side. Yan. So yan no. Yan. Yan. No? So kung nakita nyo po sa aking first video, yung nag-tour ako sa mga dragon fruit, hindi pa po yan na balutan ng mga plastic. So ngayon malapit na kaming matapos, mga almost mga 3 days ata ito matapos kasi ang daming bunga. Yan oh. Tingnan nyo. Wow. Puro po yan mga dragon fruits. Yan. Tapos na talaga namin yan. So yung iba guys, yung mga green, hindi lang namin sila babalutan kasi pag magkulay na pink na yan is dyan na po namin babalutan. Pero pag ganito, yan o, 3 po yung kanya. 1, 2, 3. So sa isang branch, 3 po. Pero expected nyo nito guys, pag ganito yung bunga nyo no, sa kanyang dragon fruit, ganyan. 3 po yung sa isang stem. Expected nyo po, yung bunga po talaga is mga maliliit lang, mga small.
hindi kagaya ng pag-isa lang, may tsansa na lalaki yung bunga. Pero pag tatlo is small size lang po talaga yan. Yung mga dragon fruit. Pag sa isang stem, tatlo yung bunga. So small size po. Pero pag isa, may tsansa pong magiging medium at saka magiging large. Yan, so let's continue. Dito na naman, oh. Meron din dito. Ayan. So yan, oh. Hindi namin napansin. Yan, kinagat ng mga insekto. So kailangan po talaga na balutan ng plastic, no. Yan po. So dito tayo. Tapos na tayo doon. So dito tayo, no. Kita nyo sa aking videos, dito tayo nag-tour. Pakita ko sa inyo na ang daming bunga. Tingnan nyo. Wow. Grabe. Tingnan nyo guys. Yan. Almost done na po talaga yan. Nababalutan na po namin yan ng mga plastic. Yan o. Kita nyo yan. Aray. Yan. Wow. It's so very blessings po talaga, no? Na ang daming bunga. Yan. So dito na naman tayo. Yan, almost done na po yan. Wow. So hinahinay lang tayo. Kasi nga gusto ko ipakita sa inyo ang daming bunga. Almost tapos na kaming magbalot ng mga dragon fruits. Yan o. Sunod na sunod po talaga yung aso. Tingnan nyo. Yan. So ngayon guys, tapos na tayo dito, no. Napakita ko na sa inyo lahat. Dito sa upper side. Dito sa upper. Kasi upper side po ito. Ngayon, pupunta po tayo doon kay Tatay Andres. Dahil, doon na kami putos, no. Tapos na kami dito sa itaas. Yan. So, punta tayo doon sa kanya. Dahil doon tayo mag-snack ng dragon fruit. Yan o. So dito, yan. Wala pa to kahapon. So ngayon, meron na. Naputos na po namin or nabalot na namin ng. So yung iba hindi pa kasi nga kulang pa yung plastic namin. Ngayon lang ako nakabili. Yan, ang dami pa. Pero doon kami nagsa-start. Doon sa first line. Tapos patungo dito sa itaas. Dito na side. Ayan, so dito na tayo kay Tatay Andres. Where's Tatay Andres? Kasi si Tatay doon siya naka-assign. So area po kami. Ako doon po ako. So lalapitan na natin si Tatay Andres para mag-snack. Sabi ko sa kanya, dragon fruit na lang yung snack natin, Tay. At least healthy naman yung dragon fruit, diba? Yan, Tay! Yan o. Yan si Tatay. Si Tatay Andres. Ang tatay kong tatay. Mag-snack tag dragon fruit, Tay. Mag-snack tag dragon fruit. Yan o. So dito na po si Tatay. Yan, tapos na dito. Almost lahat natapos na niyang mabalutan. Yan o. Ang dami. Mag-ipo ko, Tay, ha? Namili lang ko, Tay. Ha? Oh.
Yan guys, oh, grabe. Ang dami dito. Kuhangon yun. Napaman si babaw, no? Napaidagan ito si babaw, no? Oh. Tingnan niyo yan guys. Dua na ka potos imong nahurot? Wow. Grabe. Ha? Yun. So ngayon, mag-harvest tayo ng kakainin namin ni tatay na mamili po ako. So yung harvestin ko po, yung hindi first class, yun lang po yung mga patungo na ma-reject or malapit na ma-reject. No? Kasi nga, ay, kailangan po talaga yan kasi ibinta namin yan. Yung mga first class. So yung piliin natin yung mga hindi first class, yung merong mga reject, patungo na siya ma-reject. So dito tayo maghanap. Hanapin natin guys. Tingnan natin kung saan talaga siya. Saan talaga tayo mag-harvest. Yan si Tangkag. Nag-una si Tangkag. Tangkag! Ay, guna-una Tangkag. Tangkaga karon. Duhaon ako tay kay imuha sang usa tay. Duhaon ako kay imuha pong usa. Ha? Dungan tagkaon. Okay? Okay. Yan si tatay. Si tatay Andis dyan. Yan o. Hi! Hi to sa mga apo mo na laging nanonood sa aking video. Kumusta pa kayo? Mga apo ni Tatay Andres. Sabi ni Tatay Andres, no? Comment down lang sa mga apo niya. Okay. Dito, hindi pa namin ito na babalutan. So, dito tayo magkuha. Yan. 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 Dito tayo. Ito guys. Ito yung kukunin ko. Kasi nga, kita nyo yan. Kinagat po yan ng ibon. No? So, ito yung unahin kong kuha. Kasi nga, yan. So, meron na tayong isa. Yan. So, dalawa kailangan natin. So, maghanap po tayo. Yun. Dun. Yun. Meron akong nakita. Dito tayo. Ayan, dito. Ito na. Ayan, oh. Ang laki niya sana. Pero nga, kinagat siya ng langgam. Pero okay lang kasi nga, para hindi masayang, hindi ba? So, ikat natin. Yan. Ayan. Dalawa na po yung ating na-harvest. Yan o. So yung chinuchos ko po yung mga may kinakagat sa langgam. No? Kasi nga, yung mga first class na dragon fruit. Napakamahal kaya yung kilo nito guys. Isang kilo nagkahalaga ng dito sa amin 200 pesos. No? So, sayang naman kung yung kukunin namin is yung mga first class. So, ito na lang yung mga reject. Ang dami na mga reject. Yan o. Tayo kay tatay. Doon tayo kay tatay Andres. Tatay. Oh. Lika. Dito tayo. Lika. Dito tayo. Dito tayo. Opo. Dito ay dito. Dito kami sa may stage. Yan na yung stage namin. Yan, ito yung stage namin guys. No?
So, ilagay ko muna itong camera. Dito kami kakain. So, ayan guys. Dito na lang kami kakain ni tatay, no? Yan, no? Nandito kami sa gitna ng kalsada, patungo. Ayan, so let's eat na. So, yung kinakain namin, ha? Yung mga may rinchik. Yan. Di ka nag-zoom sa ako tayo. Wow! Miss no? Kuwasad tayo. Tamis din kinanaan sa Tamis sa salit. Tamis din kinanaan sa kuano kabog no. Kain na tayo. Kain na tayo. Kain na tayo guys. Yan oh. Snack namin ang dragon fruit. Tamis doon. Okay, 1, 2, sabay tayo. 1, 2, 3. Ang sarap po talaga ng dragon fruit guys. Lalo na pag ito ay nasa freezer or nasa ref. Kasi matatakam mo po talaga yung tamis at saka yung lamig ng dragon fruit. Yes, tayo. Hinahinayin mo lang yan tayo kasi malaki sa akin. Yan guys. So yung aso hindi namin mabigyan kasi hindi sila kakain nito. Ang laki sa akin, no? Kapit na mga manday. Apa? Iba ba na? Okay. Ang mabana-bana mo, pila ka buka ito na maputos. Lapas na mga 1,000. Wala pa daw. Pero, ang katandaan ko. dagan kayo tayo. 25 mo ito niya. 95 plus. Ito bang? Ito ko buok. Pag 36 mo ito buok. So, ang kiniyak ko sa iyo, dagan. 25. Okay, so okay. Ihap sa nina ko. Tunguan siguro, adi isa siguro, no? Ihap siguro. Di lali bag. Labi nagpakipakyaw. Makuan ba, sayop. Ikaw, pagkipakyaw ron. Kung mo namang brand, no? Sa akong gipalit. Ngayon niya. Lain. Maurag yapon. Ayun na. So, lagi pakim na ba? Didali ba, no? Napaka-juicy yung dragon fruit. Pagkipakyaw. Kilo, tatawag kilo. Sa isang peraso guys, mabubusog na po talaga kayo. Kasi merong time na yung dragon fruit magtimbang isang piraso almost mga lagpas sa half kilos. So 2 piraso mga isang 1/4 pag malaki, ganito kalaki. So pag mag small lang, 3 piraso 1 kilo. Pero sa medium, 2 piraso 1 kilo. Oh, tama. Tapos sa large is 2 piraso lagpas sa 1 kilo. Yan po.
Pero tingnan nyo po sa aking YouTube channel, meron po kami doon na harvest. Mga last year ba yun, tay? Itong isang 1/4, no? Grabe, ang laki. 1 kilo, isang 1/4. Isang piraso, isang 1/4. Grabe, ang laki. Tingnan nyo po doon sa aking YouTube channel. Only here in Cebu. O dito sa aming farm. Grabe guys. Alam nyo ba guys, napaka-blessings namin ni tatay. Kasi, masasabi ko nung, ibang mga tao ngayon or sa ibang lugar, hindi sila nakakatikim nito. Pero dito sa amin, almost po kami nakatikim araw-araw. Mag-snack kami. Kami na nga yung hindi kakain kasi mapulaan me. No? So yung iba nga dyan, yung mga lata, hindi na namin, itapon na lang namin. Pero, alam nyo, ang dami pa hindi pa nakatikim. Tapon ko yan ng kinayan ng dragon fruit. Nahirapan ako sa salita mo, tay. Joker pa ako si Tatay Andres. Alam nyo, si Tatay Andres, joker siya. Ang dami niyang alam na mga biro. Kagaya na daw sabi niya sa akin, yung baid. So, sa Tagalog po yung baid. Ano sa tay? Bastos ba? Bastos po daw yan. Pero dito sa Cebu, yung baid po, is yun po yung Mga sipol. Oo, yung mga knife or yung mga sundang or yung mga bulo para magiging mahait. So, bairo na to. Pero sabi ng tatay, yung Tagalog, bastos po daw yan. Hindi ko alam. Bastos ka na? Sabi niya. Kulot na mo tayo? Tapos na. Tagalog na talaga tayo, no? Tagalog pala ka. Hindi yung Tagalog ng binayabas. Minisaya kayong Tagalog. Meron po kasi nag-comment, no, kay tatay sa aking videos, nag-comment siya na apo po ako ni Tatay Andres. Kasi nga yung mga anak ni tatay is hindi po nakatira dito sa Cebu, nasa ibang lugar. So I think nakita siguro niya sa aking videos na si Tatay Andres yung nakita niya. Sabi niya sa comment, matagal na daw siya hindi nakakita kay Tatay Andres. So kung sino ka man po, paki-comment na lang po para makita ko po, para malaman niya Tatay Andres. Sabi niya doon tay, kumusta daw, matagal na po daw siyang hindi nakita sa inyo, ni Nanay Gloria. Apo niya. Sa ibang lugar kasi. Samot na karon nga pandemic. Mabusog ka tayo? Mabusog ka po talaga pag isa lang yung kapiraso. Yung iba nga is inahati pag kumakain. Ito na siguro yung pinakalas na o pinakamaraming ma-harvest namin. Aabot siguro ito ng mga I think mga 500 tayo. No? Kilos? Oh? Lagi? Grabe guys, mga 500 kilos ata itong ma-harvest namin. Pag harvest season na, ma-harvest na po itong mga binabalutan namin ng mga plastic. So abangan nyo lang po. Ang libo ni makutos. Kuting. Siya kayong 500 kilos. Ang dami. Piran. Pero hindi na kami maghangad, no? Kasi nga sa amo namin to. So kami is sinasahuran din kami. Yan, so nagpapasalamat din kami, no? Kasi free lang kami, kuha dito, kainin. Basta sa kainin, huwag lang ibinta, no? Hindi lang ibaligya. Sige, masama po yan. Masama na. Basta tayo. Taas kayo pang lantaw. Gusto mo ilantaw tayo? Uras na. Ulas na.
Oo, oras na nga. 5 na. Magkuhan pa si tatay, mangumpay. Mangumpay pa ka tayo, no? Bakit nalaman mo tayo oras na? Anong sign? Oh, yan po yung sign ni tatay. Kung ano nang yung oras, yung anino ng araw. Magaling si Tatay Andres, guys. Ayan o. Juicy. Yan. Maraming salamat po sa panonood. Keep safe always and God bless po. Bye-bye. Bye-bye tayo. Ingat tatay. Bye. Regards sa mga apo ni tatay, kung sino man yun. Bye-bye. See you soon daw, sabi ni tatay. Punta kayo dito sa Cebu. Sabi ni tatay. Bye-bye. Mag-comment kayo kung sino man yun.